So lahat ng yon, lahat ng konsepto na pinag-aralan natin kay concentrations, pagsasama-samahin natin ngayon at ia-apply natin kay chemical kinetics. Pero, more than just the computation, kay chemical kinetics, aaralin natin paano nangyari yung mga products na yon. Ano yung mga reasons na nakapagpabilis ng reaction ko? So, which means that under chemical kinetics, of course, makaka-encounter pa rin kayo ng balancing chemical equation, pero higher level na tayo ng pagbabalance ng chemical equation. Ibig sabihin, after mo mabalance yung chemical equation, i-interpret mo ngayon yung balancing chemical equation. I-interpret mo siya. Ano nangyari sa kanya? Babasahin mo siya. So kung kay English, 'di ba, meron tayong subject-verb agreement kay English, meron tayong grammar, meron tayong proper ways on how we can create a sentence. Kay chemistry naman, meron din tayong proper ways kung paano natin mai-interpret yung isang equation. At yung isang equation na yon na merong reactant at merong product, equivalent siya sa isang buong sentence. So ganun ngayon tayo, mas higher na tayo. Higher level of thinking skills na yung kailangan natin. So ano po ba yung mga examples ng reactions natin? Halimbawa, if you're familiar na with the vinegar and baking soda, for example. So di ba yung vinegar, kapag nilagyan natin ng baking soda, that could cause a bubble or magkakaroon tayo ng bubble formation. So if na-watch nyo na yan sa YouTube or sa other experiments, yung mabilisan yung pagbula. So yung bula, that is the product of the reaction between the vinegar and baking soda. So yun nangyari sa vinegar at baking soda, yung production ng product natin mabilis. The moment na na-touch ng baking soda yung vinegar natin, automatic magpo-form na yan ng bubbles. That's an instant reaction. Ano pa? Halimbawa, yung gasoline with oxygen, diba, that could cause a combustion. Or kahit hindi gasoline and oxygen. Halimbawa sa bahay, sumisingaw yung LPG tank. Yan. So yung LPG ninyo sumisingaw. Pwede yang mag-cause ng explosion. Kapag nag-cause yan ng explosion, hindi mo yan pwedeng buhusan ng tubig. So technically, you have to use other substances or materials para ma-stop yung explosion or yung pag-apoy niyan. Kasi kapag nilagyan mo yan ng tubig, technically, yung water that is composed of H2O, so dahil meron tubig, mas magre-react yung gas natin with oxygen. So, mas lalaki yung combustion or mas lalakas yung pagsabog. Kaya kapag ang cause ng sunog ay gasoline or LPG, hindi basta-basta binubuhusan ng tubig. So, iyon yung mga instantaneous reaction na tinatawag natin or sobrang bilis na nag-a-appear yung product after the reaction. Pero, class, hindi naman lahat kasi ng reaction nangyayari na katulad ng sa vinegar at baking soda. Or, hindi naman lahat nangyayari katulad ng sa gasoline with oxygen. Hindi lahat instant. Yung ibang reaction, you have to wait for a lot of time bago mangyari. Halimbawa, the rusting of iron. So, yung pangangalawang ng mga bagay-bagay sa paligid natin, it requires a lot of time bago mangyari. So, maybe a month or months, depende pa sa condition yan ng bagay. Halimbawa, yung railings ng bahay ninyo or yung gate ninyo, for example, walang pintura, naka-expose yan sa araw, naka-expose sa ulan. So technically, mas mabilis siyang mangangalawang compared sa isang substance na hindi naman ganong naarawan, hindi naman ganong naulanan. So mas matagal siyang kakalawangin. So pagdating dito kay chemical kinetics, inaaral natin paano naapektuhan ni reactant ko yung product ko. So, yun. Ibig sabihin, marami pa tayong equation na pag-aaralan. So, introduction pa lang tayo ng chemical kinetics. So, sabi dito, it is the study of the rate of chemical reactions including the mechanism by which a reaction occurs and the different factors that affect it. So, we have a lot of factors that affect the reaction. Mamaya malalaman natin yon, ano-ano yung mga factors natin. So basically, gusto nating malaman ano yung rate ng reaction ko, gaano kabilis nangyari yung reaction ko, gaano kabagal na nangyari yung reaction ko, ano-ano yung mga nagpabagal, at ano-ano yung mga nagpabilis.
Iyan yung mga aaralin natin about chemical kinetics. So, under chemical kinetics, we have to study the rate of reaction. So sabi dito, the rate of reaction is critical in all areas of chemistry. Kasi palagi naman, sabi natin, reaction happens all the time, anywhere and everywhere, di ba? So we cannot stop reactions eh. Whether you are sitting right now in front of your laptop, you are breathing the air, you are releasing carbon dioxide, and you are inhaling oxygen gases. So reactions happen between the carbon dioxide that you release and all the other gases that are present in the environment. So the moment that you drink your water, meron na agad nagiging reaction yan between the saliva that are present in your mouth and the water. So kumagat ka lang ng burger dyan, meron na agad reaction dyan. So umihi ka lang, meron na agad reaction. And kahit pa yung mga bagay na hindi mo ginagawa, meron at merong nangyayaring chemical reaction. That is why it is very critical for us to know gaano ba kabilis nangyayari yung reaction ko na to. Halimbawa, nag-disinfect ka lang ng bahay mo. So, gumamit ka ng Sunrox. Yung pagdi-disinfect mo ng bahay, na ginamitan mo ng Sunrox versus sa pagdi-disinfect mo ng bahay na merong Sunrox plus water, meron na agad reaction yun. Di ba si Sunrox alone masakit sa kamay? Tapos, sobrang matindi yung amoy. Kaya yung ginagawa ng iba, they add water para malesen yung concentration. So, the term concentration has something to do with your reaction. Kaya sabi dyan, the rate of reaction can be defined as the change in the concentration of the reactant or product per change in time. So, sa chemistry, kapag nagdadagdag ka ng water, technically, nababawasan yung concentration ng isang substance. Parang sa pag-aaral lang yan. Kaya kapag nag-aaral kayo, huwag kayo iinom ng tubig. Mababawasan yung concentration ninyo sa pag-inom ng tubig. Sa pag-aaral. Yan. Share lang. Joke yon. Tumawa kayo. +5 yung tatawa. Yan. So, hirap naman kasi mag-joke sa online. Nakakainis. Talaga naman, maka +5 lamang, no? So, yan. So, sa concentration, nababawasan siya kapag nag-a-add ka ng water. So, the concentration of the reactants decreases as the reaction proceeds. Which means that, halimbawa, balik tayo sa example natin na meron kang Sunrox, nilagyan mo ng tubig. So, habang nagtatagal na yung Sunrox at yung tubig magkahalo, mapapansin mo, unti-unti, parang nababawasan na yung amoy ng Sunrox. Or parang nagiging neutral na yung amoy niya. Kasi, nagde-decrease yung concentration ng Sunrox dahil meron kang water. Kaya ganun din yung effect kapag ka naglalaba ka, for example, kapag kamay yung ginagamit mo sa paglalaba. So, technically, masakit sa kamay yung Sunrox, mahapde, kasi concentrated yon. Pero pag nilagyan mo ng water, kahit papano nababawasan na yung hapde ng Sunrox. So, iyon yung mga inaaral natin. So, we have here an example for us to clearly visualize the rate of a reaction. Example dyan is yung lizard. When a lizard is experiencing cold or nilalamig, when a cold lizard slows down, yan. So, kahit anong uri ng lizard, no? Kahit yung lizard na nasa bahay natin, yung butike. So, alam natin, yung lizard, gumagapang yan pag naglalakad. Ewan ko lang sa butike sa bahay ninyo, kung lumalakad din yung butike. Sa amin, kung gumagapang. Sa amin kasi gumagapang yung butike sa amin eh. So, since gumagapang sila, saan nanggagaling yung movement nila? Sa muscles sa kanilang mga, di ko alam kung feet or hand ba yung tawag sa kanila, basta doon. Sa panggapang nila, nandyan yung muscles nila. Tayo, hindi tayo gumagapang. Tumatayo kasi tayo because we have our skeletal system, di ba? Sa biology, na-discuss nyo yan. So, we have our skeletal system and yung muscles din natin, siya yung tumutulong para makatayo tayo at makalakad tayo. So, sila, dahil hindi sila tumatayo, pero they crawl, they have their muscles. So, si muscles nila, they contain chemical reactions. And their movement depends on the chemical reaction in their muscles. Ganon din naman tayo, class. Our movement depends on the chemical reaction in our muscles.
Kaya kapag at lower temperature, the rate of reactions are slow. That is why at lower temperature, yung cold blizzard natin nag-slow down. Mabagal yung movement niya. That is the same reason why kung bakit kapag malamig ang panahon, feeling mo wala kang gana to do work. Feeling mo wala kang energy to do work. Tamad na tamad kang lumakad, tamad na tamad ka na maggawa ng iba't ibang activities, or mabagal ka sa movement mo because at lower temperature, the reactions inside our body are slow. Saan po nanggagaling yung chemical reaction inside our body? Sa mga food na kinakain mo, of course. The moment na may nguyain ka dyan, kung halimbawang nagmemeryenda ka ngayon ng takoyaki, or nagmemeryenda ka ng egg ball, or kung ano pa mang merienda mo, sana sineshare mo yan sa amin. So, nagka-undergo yan ng chemical reaction. Sa digestive system, di ba sa biology, sabi natin, the moment na na-touch ng food, yung dila mo, magre-react agad dyan sa salivary amylase. So, salivary amylase, i-breakdown niya agad lahat ng molecules na meron dyan, basta carbohydrates. Yan. So, hanggang sa ipaprocess nila at pupunta siya sa iyong stomach at mag-undergo siya ng process, papunta sa iba't iba pang parts ng iyong digestive system. So, yung chemical reaction na mangyayari sa mga foods na yon, iyon ngayon yung magbibigay sa iyo ng energy para magdo ka ng work or mag-perform ka ng task. Yan. So, ganun din yung nangyayari sa lizard natin. Ano pang example natin? So, rocket launch, for example. So, pagka magpapadala tayo ng rocket sa space. So, kapag yung fuel ng rocket burns too slow, yung rocket, it will never gets off the ground. Diba? Pag sobrang bagal, it will never gets off the ground. Kapag naman sobrang bilis ng burning ng fuel sa loob ng rocket, there will be an explosion. Kaya, diba, hindi sila basta-basta naglo-launch ng rocket. They consider the temperature kung saan nila ilo-launch yung rocket. At the same time, they have to check the engine kung tama ba. Same thing lang tukla sa mga sasakyan, sa mga drivers dyan, sa mga nagda-drive ng car, or kahit motor pa yan. Except sa bike, syempre, wala namang engine yung bike. So, wala namang fuel doon. So, sa mga sasakyan, kapag malamig ang panahon, hindi naman agad-agad nag-start yung sasakyan, di ba? Kapag pag mabagal yung pag-burn ng fuel sa sasakyan mo, hindi naman agad mag-start, hindi yan aandar. So, kahit isang buong oras ka dyan, kung sira yung engine mo, hindi yan aandar. Pangalawa, kapag naman sobrang init ng fuel mo, that will burn too fast kasi sobrang init. So, pwede yang mag-cause ng explosion. Yan, sige, CR na yung magsi-CR. Yan, so, that could cause an explosion. Diba? Kaya, diba yung ibang sasakyan nag-overheat? So, if you're familiar, kaya kapag sobrang init, diba, sabi nila, wag daw wag magpapa-full tank kapag sobrang init. Kasi, syempre, kapag mainit, tatandaan natin, yung molecules natin, they move too fast. Kapag mataas yung temperature, the molecules move faster. Kaya, kapag faster yung movement ng molecules natin at nasa may engine mo yan, nasa sasakyan mo yan, pwede yung mag-cause ng overheating. Pwede yan mag-explode. Pwedeng mag-apoy, magliyab, o sumabog yung mismong sasakyan. So, ito yung kahalagahan ng pag-aaral ng rate of reaction. So, rate is expressed in unit time. Tatandaan natin yan. Rate is expressed in unit time. Kung sa physics, minimeasure ninyo sa speed as distance over time, dito naman kay chemical kinetics, minimeasure natin yung rate of reaction, concentration over time. So, concentration over time tayo. Question? Totoo po pala, ma'am, na pwede pong mag-cause ng overheating yung sobrang init ng panahon. Yes, pwede yon. Kasi class, sa sasakyan natin, kapag full tank ka, wala ka ng space for the movement of your molecules. Sabi nga natin, the higher the temperature, the faster the movement of the molecules. Which means that kapag wala silang space for their movement, there's no chance sa kanila na
Wala silang chance, wala silang choice para mag-occupy ng another space So doon lang sila magmo-move kung ano lang yung space na binigay mo para sa kanila. So kapag hindi sila magkasya doon, pwede yung heat stroke din po, another example po niyan. Pwede rin class kung bakit ka nakaka-experience ng heat stroke. Kasi kapag sobrang init, so sobrang bilis ng molecule sa loob ng katawan mo. Which means that yung heart mo, so sobrang bilis din ng pag-function niya. Sobrang bilis ng pagpapump ng blood ng heart. So ang tendency, kapag sobrang init at sobrang bilis ng pagpapump ng heart, tas may problema ka na sa puso, so di ba, sa biology inaral natin, sabi natin si heart, hindi yan mag-start ng pagpapump ng blood. Kahit magmahal ka ng maling tao, si heart magpapump at magpapump yan ng blood. So continuous yan, magpapump siya na magpapump ng blood. Ang tendency, yung mga ugat na nasa paligid ng puso mo, kapag iyan ay napapaligiran ng fat molecules or yung tinatawag natin na adipocyte tissues, ayan, kung naalala niyo pa yung discussion natin, yung mga adipocyte tissues na nakapaligid sa heart mo, ibablock niya yung daanan ng dugo. So habang nabablock niya yung daanan ng dugo, yung heart mo hindi naman siya nag-stop na mag-pump. Continuous siya na magpa-pump. So ang tendency, pipilitin ng puso mo na mag-pump ng dugo kahit pa na merong humaharang sa way niya. Halimbawa, sa kanal, for example, di ba ang function niya is dumaan yung tubig. So kapag may nakabara sa kanal, ang tendency, dadaan pa rin yung tubig pero mabagal lang. So naiipon yung blood. So ang nangyayari, ganun din sa puso natin. Pipilitin ng heart na mag-pump ng dugo at darating sa point na may ipon yung blood at certain area, kukulangin naman ngayon ng oxygen yung different parts of the body mo. Kasi mabagal yung pag-pump niya So, kapag sobrang init, kailangan niya mag-pump ng mabilis. Kasi kailangan ng body mo yung oxygen na nandun doon sa may blood mo na kailangan mag-circulate sa body mo. So, sa sobrang bilis, diyan inaatake ng heat stroke or kaya naman inaatake sa puso, for example. Hindi na nakakayanan ng heart. So, pwede yon mag-cause. Ayan. Oo, kahit maling tao pa yan, hindi mo mapipigilan ang puso na mag-pump. Next. Excuse lang ha, charge ko lang yung laptop, lobat na pala. Ayan, so we're back. Ayan. So, next. The rate of chemical reaction, sabi dito, is the measure of how fast the reaction occurs. So, in understanding the rate of chemical reaction, meron tayong tinatawag na slope diagram. Ayan. So, slope diagram natin, na makikita natin, the relationship of the concentration versus time. Gaano kabilis nababawasan yung concentration ng substance ko per unit of time sa bawat segundo. Ganun siya. So, sa concentration, makikita natin yung reagents and yung products. Pag sinabi nating reagents, these are the two substances that react together or yung tinatawag natin na reactant in other term. Ayan. Pagdating naman sa pag-slope at pag-graph, hindi tayo magfo-focus dito, class, kasi medyo magtatagal tayo talaga pag nag-focus tayo sa graph. Remember, we have 124 slides to discuss. Ayan. So, this is the equation used for the rate. We have AA plus BB yield to CC plus DD, wherein rate is equal to negative 1A multiplied by delta A over delta time is equal to negative 1 over B multiplied by your delta B over delta time is equal to 1 over C multiplied by your delta C over delta time. And we have your 1 over D multiplied by your delta D over delta time. Now,
Sino po si A? Si A classic coefficient. Sino po si B? Si coefficient ng B. Sino po si C? Si coefficient ng C. Sino po si D? Coefficient ng D. Sino po yung A na yan, ma'am? Substance yan, or yung compound mo. Pwede siyang H2O, pwede siyang carbon dioxide, pwede siyang hydrochloric acid, depende kung ano yung given mo sa problem. Sino po yung T? It stands for time. Gaano katagal nangyari yung reaction mo or gaano kabilis nangyari yung reaction mo. Sino po yung triangle? It stands for change or yung tinatawag natin na delta, the change in your concentration. Now, take note of the negative sign that can be found on your reactant. Ayan, so makikita natin, we have the negative sign. So, by convention, a negative sign is attached on the change in the concentration of the reactants, which underscores the fact that the concentration of the reactant decreases as the reaction proceeds. Again, yung negative sign na nandito kay reactant, ibig sabihin lamang po niya, the concentration of my reactant decreases as the reaction proceeds. Bakit po positive si product? Kasi hindi naman siya ang reactant mo. Siya si product mo. Siya yung finished product. Siya yung end. Siya yung kalalabasan ng reactant mo. So, hindi magde-decrease ang concentration niya. As a matter of fact, mag-i-increase pa ang concentration ni product. Palagi po bang negative si reactant? Yes, palagi po siyang negative. Kasi nga, ibig sabihin ng negative sign is decrease in concentration. This convention maintains the positive sign for the rate. Again, this convention maintains the positive sign for the rate. Now, ma'am, bakit po sa reaction natin plus sign? Bakit po dyan equal sign po yung nakalagay? Ano po yung ibig sabihin nun? Plus, equal sign siya kasi ibig sabihin, yung rate, yung rate sa reaction mo kay A ay equal lang sa rate ng reaction mo kay B at equal lang din siya sa rate ng reaction mo kay C at equal lang din siya sa rate ng reaction mo kay D. Kaya equal sign. Walang plus sign. So, paano po siya kino-compute? Kino-compute siya bawat isa. Compute mo muna si A, compute mo muna si B, compute mo muna si C at si D. So, isa-isa siya. Hindi siya kino-compute as a whole. Ang statement niyan, pagdating ngayon kay chemical kinetics, yung isang buong equation na yan ay equivalent sa isang buong statement or isang buong sentence sa English. Iyan lang, yung buong equation na yan, isang buong sentence na siya. Question about this slide? None. Sige po. So, let's try in a sample problem. Yan. Hindi pa tayo magko-compute ha. Equation pa lang tayo. So, sample problem. Hydrogen peroxide, or also known as agua oxinada, your H2O2, is a colorless liquid used as disinfectant and bleach. At high temperatures, it decomposes easily into water and oxygen. So we have here our equation. We have 2H2O aqueous yield to 2H2O liquid or water plus O2 gas. Write the equation for the rate of reaction based on the concentration of the reactants and products. So here we will write the equation for the rate of reaction. So for our answer, we have rate is equal to negative 1/2. Saan po nanggaling yung 2? Ito po yun. Yung coefficient ni H2O2 po natin. Multiplied by H2O2. Kasi siya yung nasa reactant. Over delta time. Is equal to 1/2. So 1/2. Ito po yun. Multiplied by H2O. Ito siya. Over delta time.
Bakit positive? Kasi product. Bakit negative? Kasi reactant. Equal? Bakit po wala pong 1/1? Hindi mo na kailangan ilagay yon. Automatic na yun. Pag walang nakalagay dyan, that is 1/1. So, wala naman kasing nakalagay na coefficient. O2 over delta 2. Palagi po bang dapat 1/2? Hindi. Depende sa coefficient. Kung 6 yan, 1/6. Kung 4 yan, 1/4. Nagigets? Ano ba ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, sa kada 2 moles ng hydrogen peroxide, makakapag-produce ka na 2 mole ng water at 1 mole ng oxygen. So kung halimbawa, 4 moles of hydrogen peroxide to, ibig sabihin, in every 4 moles of hydrogen peroxide, makakapag-produce ako ng 4 moles ng water at 2 moles of oxygen. So paano po pag 6? In every 6 moles of hydrogen peroxide, I can produce 6 moles of water plus 3 moles of oxygen. Clear? Questions? Yung kanina po, negative 1 over B po siya. Yes, 1 over B kasi reactant din si B. Dalawa yung reactant mo dito eh. A plus B. Kaya, negative 1 over B. Pero this time, isa lang naman yung reactant mo. Si H2O2 lang. Kung sakali man na meron ka pang another reactant dito, edi meron ka pa ulit isang equal dito, tapos negative din ulit. Kasi, dalawa yung reactant mo. Pero dito, isa lang naman yung reactant. Kaya isa lang siya. Yan. Questions pa po? None po. Sige. Next. Express the rate of chemical reactions in terms of the change in concentration of the reactants or products. You have 2 moles of dinitrogen oxide aqueous yield to 2 moles of dinitrogen oxide gas plus 1 mole of oxygen gas. So, ang hinahanap lang sa atin is the rate of chemical reaction. So, express the rate of chemical reaction. So, rate is equal to negative 1/2 dinitrogen oxide over time is equal to 1/2 multiplied by dinitrogen oxide over time is equal to oxygen over delta time. So, yun lang din. Negative yung nasa reactant, positive yung nasa product natin. Palagi po bang negative si reactant? Yes. Again nga, ano yung ibig sabihin ng negative sign kay reactant? Bakit negative sign si reactant dapat? Sige nga. Any volunteer? Bakit dapat negative si reactant? Uy. Ma'am. Sige Kasi po rin. Sige po, ano na po. Sige, Ivy. Kasi po nagde-decrease. Very good, Ivy. Kasi nagde-decrease yung ano. Sino yung nagde-decrease? Ma'am, Yung nagdi-decrease. Sige po. Sige, Ivy, continue. Yung po, Sir Renz na po. Ay, dyan nagkatuyan yung kakalala ko. De, char lang. Sige, Renz, sino yung nagde-decrease? Nagdi-decrease po yung reactant po as the reaction proceeds. Okay, very good. So, very good, Ivy and Renz. Nagde-decrease yung reactant natin as the reaction proceeds. Ayan. So, ano naman nangyayari sa rate? Kung negative si reactant, ano naman yung sign dapat ng rate ko? Sige, Richard, dahil nabasa ko yung comment mo. Ano nangyayari sa rate, Richard? Uy, may boyfriend si Ivy. Char lang yun, Ivy. May boyfriend si Ivy. Huwag ka umasa, Alonso. Yan. Anong nangyayari sa ano natin? Sa ano po, ma'am? Sa rate natin, yung rate. Kung negative Positive. si reactant, Positive again, po. Richard. Positive.
Positive, Naging very positive good. po. Ayan, very good. Char lang po, ma'am. Oh. Next, may question pa about this rate expression? Wala na. So, ito yung general formula or ito yung default formula na gagamitin natin to compute. Ngayon, if you're asking saan po namin makukuha yung value ng delta N2O at yung value po ng delta time, yan. So, before tayo mag-proceed doon, meron pala kayong assignment for tomorrow. So, this will be your assignment for tomorrow. Express the rate of the following chemical reactions in terms of the change in concentration of the reactants or products. Ayan. So, for this assignment, handwritten po ito. Isusulat po ninyo yung sagot ninyo sa kahit anong uri man ng papel. Tapos po, pipicturean po ninyo. Tapos, i-attach ninyo sa gagawin ko na discussion box mamaya. So, picture lang po, hindi na po kailangan i-PDF. Tapos po, make sure lang na mababasa ko yung handwritten, ha? Sa mga artist natin na magandang magsulat. Ayan. So, sa mga future doctors pala natin, sorry, hindi pala artist. Sa mga future doctors natin na magaganda magsulat, make sure po na mababasa ko yung sulat ninyo about this reaction. So, answers only, you don't need to copy. 10 items lamang po ito, 5 points for number 1 and 5 points for number 2. Deadline is until tomorrow po sa ating synchronous session. Asynchronous rather. Asynchronous time. Question about your assignment? Nan. Rate lang ha, yung ganito lang isusulat ninyo. Bracket po ang gamitin ha, bracket. Yan. Wala nang ibang need gawin. I-express nyo lang yung rate. Wala pa kayo i-compute. So, i-express lang ninyo yung rate, katulad lang nung nakanina. Yan. So, ganito lang yung gagawin. Ma'am, Yes, Chris. post na po agad yung PowerPoint. Again? Post na po agad yung PowerPoint. Di pa po. Hindi pa. Hindi ko pa ipopost yung PowerPoint. Medyo picturean nyo na. Hindi ko pa ipopost yung PowerPoint kasi. Yan. So, next. Na-picturean na ba? Okay na? Pa-chat nga sa public chat kung may copy na kayo na assignment. Okay. Sige. Next. So, the rate of reaction, dun pa rin tayo, no? Gagamitin na natin yung formula. Answers only lang po yung assignment. You don't need to copy. Answers only na lang po. So, meron na tayong equation. Ito yung equation. Paano natin siya ngayon i-compute? So, papasok tayo sa rate of chemical reaction sa tinatawag natin. So, pag pinag-usapan natin to, the rate is the speed of chemical reaction measured as the change in the amount of reactant or product per unit of time. And the rate expression shows the relative speed at which the concentration of one species changes with respect to that of another species. So, tignan natin yung example natin na nasa screen. We have hydrogen gas plus iodide gas yield to 2 hydrogen iodide gas. So, ito yung pinaka-main equation natin. So, paano natin siya i-compute? Isa-isahin natin. So, ito na. Papasok na tayo unti-unti sa computation. So, rate, balik tayo ulit. We have here 2 atoms of hydrogen gas plus 2 atoms of iodine gas will yield to 2 moles of hydrogen iodide gas. So, kapag tinignan daw natin yung itsura ng molecules neto, yung atoms natin, since 2 atoms of hydrogen, ito yon, dalawa. 2 atoms of iodine, ito yon. And 2 moles of hydrogen iodide, ito. Ganito daw yung itsura ng atoms nila. So, tatandaan natin, class, kay chemical reaction, dalawa lang yung kaya nating ma-measure. Again, so, sa rate of chemical reaction, dalawa lang yung kaya nating ma-measure. Una, the disappearance of your reactant. Kaya nga negative kasi nagdi-disappear, nababawasan yung concentration. So, for the disappearance of reactant, we have here rate is equal to negative delta H2 over time or the negative delta I2 over delta time. Bakit po or?
depende yan kung ano yung pinapasolve sa'yo ni problem. So, if si H2 or si I2 ang hahanapin sa'yo, so siya yung isosolve mo. So, pangalawa, aside from the disappearance of the reactant, you can compute for the appearance of your product. So, we have here the rate is equal to 1/2 delta I HI over delta time. So, ito yon. Kaya siya 1/2, 1/2. So, which means that, babalik ka ulit sa general equation mo, equals yan. Which means that, yung nangyayari na rate kay reactant mo na H2 ay the same lang with the rate of the reactant na nangyayari kay I2 at the same lang or equal sa nangyayari sa rate na nangyayari kay HI. Ayan. So ito yung ito yung katulad ng sa example natin kanina na merong negative B na tinanong kanina. Bakit daw kanina merong negative B? So ito yun. Kasi dalawa yung reactant mo, H2 at I2. So, bakit dito naman, isa lang yung product? Isa lang yung product na na-produce mo eh. Alangan naman pilitin mong mag-produce pa na ibang product yan. Iyan na nga yung reaction. So, the concentration of HI increases at 2 times the rate of that iodine or hydrogen decreases. So, ito yung sinasabi ko kanina. Halimbawa, nagdagdag ka ng 2 moles of hydrogen and pag nagdagdag ka ng 2 moles of hydrogen, technically, hindi na lang 2 moles of hydrogen iodide ang mapo-form mo dyan. So, pwede ka na makapag-form ng 4 moles of hydrogen iodide. So, dapat magdagdag ka rin ng moles ni iodine. So, if you will add 2 moles of hydrogen plus 2 moles of iodine, that will yield into 4 moles of hydrogen iodide. So, that will be your product. Habang nagdadagdag ka kay reactant, nagdadagdag din si product mo. So, habang nababawasan yung concentration ni reactant, nakakapag-produce ka naman ng product. So, for the overall rate to have the same value when defined with respect to any reactant, the change in HI must be multiplied by 1/2. So, that is for the rate of your reaction. Wala pa tayong kinocompute. Pinapakita pa lang natin yung equation. Yan. Again, pagdating dito kay chemical reaction, mahalaga na balance yung chemical equation. Pero, yung balance na chemical equation mo will not define the value of rate. Kahit pa na-balance yung chemical equation mo, it will not give you the value of your rate. Mahalaga lang na balance to make sure na tama yung coefficient na gagamitin mo. Pero hindi mo makukuha ang rate mo depende sa balance na chemical equation. So we have here the slope, an example of slope. Ayan. So change in reactant and product concentrations. We have hydrogen gas plus I2 gas will yield to 2 HI gas. So 2 mole of hydrogen iodide produced for every mole of hydrogen gas consumed. So may mga certain problems na ibibigay sa inyo ay slope lang. Ayan. Ayan na mismo yung problem. Ipapakompute sa inyo yung rate. So for here, for concentration, take note, we use molarity. Molar. So for molar, review lang tayo. The formula that we use for molarity, we have mole of solute over the volume of solution in liters, di ba? So that is the formula for molarity. Mole of solute over the volume of solution in liters, kung naalala nyo pa. So, sa sample problem natin na to, binigay sa atin yung value ng molar. 0.56 for our hydrogen iodide and negative 0.28 for the value of our hydrogen gas. So, we don't know kung gaano karami kasi ito eh. Hindi niya binigay yung liters, tsaka hindi niya binigay kung gaano karami yung volume. So, that is specific na with the molar. Pero, there are certain problems na ipapakompute pa sa inyo yung molarity. Pag naka-encounter kayo ng problem na pinapakompute sa inyo yung molarity, technically, you have to compute for the molarity. Wala kayong ibang choice kundi compute siya. Kaya, hindi pa kayo tatakasan. Kung akala nyo graduate na kayo sa molarity at stoichiometry, hindi pa. Magmumulto sila sa inyo hanggang finals. Hanggang finals.
Wala na po bang chance na magbago yung isip ninyo after final exam? Wala nang chance na magbago yung isip ko. Final exam talaga tayo sa finals. Yun. Siguro kapag nakapagpagupit na ako ng buhok, baka magbago yung isip ko. Pero wala pa ako sa mood magpagupit ng buhok. So, final exam talaga tayo. Yan. Huwag kayong kabahan sa finals. Madali lang naman. Yan. So, paano po natin i-interpret yung graph? Makikita ninyo, class, na habang tumatakbo yung minuto or yung segundo, na 20 seconds ang interval natin. Si Louie daw po marunong, free lang. Hindi pa rin. Sige, samahan mo ako magpagupit. Pagka gusto ko kasi 7 eh. Ayoko na ng long hair. Gusto ko yung mga pixie haircut. Yan. Pagka lumakas na yung loob ko. Wala pa akong lakas na loob. Ayan. So we have here sa molarity. Ayan. So, nag-start tayo 100% concentration tayo ng hydrogen gas. Kaya yung molarity natin 1. Kung mapapansin nyo, habang tumatakbo yung oras, nababawasan yung concentration natin. So, ang time interval natin dito is 20 seconds ng 20 seconds. So, kaya class, kapag naka-encounter kayo ng sample problem, dapat naka-seconds. Kung naka-minute man yan, convert ninyo into seconds. Or kapag naka-hour, convert ninyo into seconds. So, meron tayong time interval. Kada 20 seconds, ito yung mga naging changes sa kanyang concentration. Pababa ng pababa. Kasi nga, si reactant nagdi-disappear. Nawawala. Yan. Parang yung mga maling tao lang yan. Nagdi-disappear sila sa buhay ninyo. Sa buhay natin. Ngayon, yung product, ito yun. Habang nagdi-disappear si reactant, nagpo-form naman si product. Kaya pataas si product. So, katulad lang to sa slope kanina na pinakita. Huwag niyo na slides natin. Say, mag-apply tayo ng logarithm. Ayan. So, magsasanib puwersa si logarithm at si science, si chemistry, sa mga susunod na slides natin. Ayan. So, may question about the graph. Don't worry, hindi ko kayo pagdodrawingin ng graph. Hindi ako magpapadrawing ng graph kasi medyo magtatagal nga tayo pagka nag-focus tayo sa graph. Ang focus natin kasi concept, paano i-discuss or paano i-apply yung concept. Sobra na to. Uy, grabe. Hindi naman. Logarithm lang naman. Tangent data. Ano yan? Tangent, mga ganun. Kaya may triangle tayo dyan. Yan. Mga movement nila. Paano sila nabago? Questions. It's already 4:55 pala. Kagutom, no? Feeling ko yung iba dito nagme-merienda na habang nagdi-discuss. Oh, throwback sa stats. Oo. Kailangan. Kaya si Chem, lahat-lahat. Pahinga na tayo, ma'am. Oo, magpapahinga na nga tayo. Ito na. Inend ko na yung share screen. Yan. So, may tanong pa po. Masaya pa naman kayo, di ba? Masaya pa naman tayo. We're very happy. Very happy and dramatic. Ewan na rin po, ma'am. Grabe. Sa Chem lang kayo na-stress, hindi naman sa akin, di ba? Or sa akin din. La. Red horse daw po, ma'am, pampalakas ng loob. Hindi ako nagiinom eh. Sorry. Yan. O, gusto ko talaga ma-experience yung magpa-pixie haircut once in my life. Kahit minsan lang, before ako mag-bye-bye sa Earth. So, hindi ko pa sure kung kailan. Sabi kasi ng nanay ko, di daw bagay sa akin yun eh. Kaya pinipigilan niya pa ako. Sige. Ayaw niyo lang mag-finals eh. So, ayun lang. May tanong po about our discussion. Talaga mga supportive, no? Pagka ayaw mag-finals, lahat ng sasabihin ng teacher, sinusuportahan. So, kung wala na po, I will end this session. Take note lang, I remind